Hello guys, welcome back. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng subscribe animation button. Yes po, 'yan ang ituturo ko sa inyo ngayon. So, alam ko na kaya ka nag-click sa video na 'to, ay gusto mong malaman ang pinakamadaling paraan para gumawa ng subscribe animation button. 'Yun nga, so keep on watching, guys. Sa so, ngayon, guys, nandito tayo sa Master. Dito natin gagawin yung ating animated na subscribe button. So, una, isi-select natin yung aspect ng ratio. Siyempre, pang YouTube. So, size ng YouTube. So, nandito tayo ngayon sa media, media browser. Pag-open. So, pinutin lang natin yung image. So, nakikita nyo, ang kailangan natin is green na background. Pero okay lang yan kahit anong pindutin natin dyan kasi pwede naman natin siyang palitan ng kulay. So, i-select natin yung yellow. Pag-select natin ng yellow, i-change natin yung color niya into green. So, ngayon na-select na natin siya. Habaan na lang natin yung ating duration. So, ngayon, nandito na tayo. Naka-green na tayo na background i naman natin ngayon ang ating subscribe button. So, syempre, sa subscribe button, hindi tayo direct sa media kasi maa-add yan. Ang gagamitin natin is yung layer. So, sa layer, meron din siyang media, effect, sticker, text, handwriting. Pipindutin natin yung media. Kukunin natin yung subscribe button picture na naka dito. So, eto na siya. Dito natin siya ngayon pa gagalawin. So, para mas madali, lagay natin siya dito sa gilid. So, ayan, sa gilid. Habaan natin yung duration ng ating subscribe button. So, ngayon, pag nandito na siya, Pindutin lang natin yung susi. Siyempre, nasa gilid siya, ba? Diba? Pindutin natin yung susi sa gilid. So, lalabas dito na ganyan. So, pwede na natin siyang palakarin. Dahan-dahan. Hanggang sa gitna. sa so, ayan. Lumakad na siya. Ngayon, nung usad tayo, So, dun ulit tayo sa mag a ulit tayo ng kilos niya. Lagay natin is up. Tapos, usad. Add ulit. So, i-down naman natin siya ng bahagya. Then, uusad ulit tayo. Tapos, ibabalik natin siya sa kitna. So ayan guys, nakabalik na siya sa gitna. Or nakita na natin kung paano siya nag-animate. Paano siya kumilos, paano siya gumalaw. So ayan yung ating subscribe button. So guys, kung gusto niyo na, syempre dito nag-pop up siya nag pop up kasi hindi natin nalagyan ng space kanina doon sa ano bago natin inedit yung paggalaw niya so pwede natin siyang i-edit through in animation so dito sa in animation pwede siyang mag-slide papunta sa left sa left pwede siyang mag-slide papunta sa right pwede siyang mag-fade pop up slide up slide down so ang gagawin natin is slide sa right kasi so, nakita niya guys. Tapos, yung duration niya, hanggang gano'n siyang katagal papasok. So, okay na. Tingnan natin kung anong resulta. Ayan na siya guys. So, nakita nyo, gumalaw na siya. Ngayon, dahil okay na yung ating subscribe button, pindutin natin yung layer punta tayo sa stickers. So, sa stickers, meron ako ditong cursors. Sa aking cursors, kukuha lang ako ng isa. At eto yon. So, ngayon, i-edit ko siya. Nang mula rito sa baba, Siyempre, nasa baba siya. Habaan natin yung duration. Pati ng green background natin, yung duration natin. Okay lang yan kasi matatanggal naman natin siya mamaya. So, ipantay natin yung duration ng subscribe button. So, etong ating cursor, pwede rin nating habaan yung duration niya. So, tingnan natin kung paano siya magpa-pop up, up. So, yung cursors na nakuha ko, hindi siya ganun ka, hindi, siya, hindi na siya kailangan na ano kasi mag, mag-click na siya. So, hindi na natin siya kailangan na i-move. So, tinan nga natin kung hindi na natin talaga siya kailangan i-move. Kasi nakita ko nag-move na siya eh. Ayan, lalabas ang ating cursor. So, ang gagawin na lang natin is, ang cursor natin, liliitan natin siya ng bahagya. Ito natin siya ng bahagya. At itaas natin ng konti. So, ayan. Nakiklik na niya yung ating subscribe button. So, pag-click niya sa ating subscribe button, nakikita niya naman, gumagalaw, nakiklik. Tingnan natin kung maayos ba siya. So, medyo nakataas siya. So, ang gagawin natin is i- down lang natin siya or i-adjust natin siya ng bahagya. Ayan na. Okay na. So, yung cursors natin, pwede siyang ganito lang para ma siya agad. Pagka-click na subscribe, pwede na siyang mawala. Or pwede na siyang ma-remove. Okay? So, ngayon, balik tayo dito sa subscribe. mag add naman tayo ng bell button. So, pindutin ulit natin yung layer. So, dito sa layer, meron tayo ditong uh, sticker. Doon tayo sa kanina, sa cursors, kasi meron ditong bell na nagkiklik. So, yun lang yung pipiliin natin. So, ayun yung bell, i-remove lang natin. Para may space. So, ulitin natin. nag-in na subscribe button. Gumalaw pa taas. Gumalaw pa baba. Na-click. And then, bumalik sa na Lumabas ang bell button. So, ngayon, dahil lumabas na yung bell button, dito, same natin siya as duration. Yan, magkakapantay na siya. Ang i-add ia naman natin ngayon ay yung sound effects. Sa paglalagay ng sound effect, itatapat lang natin siya dun sa may na nag-click ng subscribe button. After that, sa audio tayo, kukuha tayo ng sound effect. Yun ay ang snap. So, yun. Na-add na natin siya. Then, punta tayo sa isa pa. Para naman dun sa ating bell button. Ganun din yung gagawin natin. Itatapat natin siya sa pag-click ng button. Then, audio. Sound effect. Bell 3. So, yun guys. Na-add na natin siya. So, tignan natin yung kabuuan niya. So, na. Lumabas na si subscribe. Gumalaw. Nag-click. Then, si bell button. With sounds. So, ang gagawin natin, guys, isisave lang natin siya. So, skip natin to. Hintayin lang natin siya na ma-save. Exit. So mag tayo ngayon. So ilalagay natin siya. So halimbawa dito, kukuha ako ng video. sa ating so for example dito dito natin siya ilalagay so ang gagawin natin palilitawin natin siya so mag space lang tayo then i-add natin ngayon yung ating ano kukunin natin siya sa layer yung ating sineve. so eto siya sa export ngayon, eto na siya. So, nakikita nyo. Naka, ano. So, ayan. So, para matanggal natin yung green background, pindutin lang natin yung chroma key. So, si on lang natin siya. So, napapansin nyo, meron pa siyang key master dun sa taas. Or yung pinaka logo ng ating ginagamit sa pang-edit. So, i-move lang natin yun ng bahagya para hindi mag-double-double yung ating logo sa Keymaster. So, ayan. Ito na siya ngayon. So, try natin i-play. Xen natin to. Napakahaba ng video na nakuha natin. Pero, okay lang yan kasi uh, sample lang naman natin yan dito. So, tatanggalin natin siya or ikakat natin. So, ayan na guys. Ang eksena ng kanyang shot, So, ipapantay lang natin yung in-edit natin kanina yung sa may sa may subscribe button animation. Pagpapantayin lang natin siya. So, ito na siya. So, i-play natin. i natin yung audio. Kasi masyadong maingay yung ating video na nakuha. So ngayon, wala na siyang audio. Ulitin natin siya. Kung paano lumitaw si subscribe button. So na-click na, then see, the button. So ayun lang guys, ganun lang kadali sa paggawa ng animation ganun lang kadali sa paggawa ng subscribe bell button animation. So, hope you like this video guys. Sana may natutunan kayo. Thanks for watching guys. Thanks sa pagtapos ng videos.